Medyo mataba pa to sa akin. Oh, kung makataba ka, slim ka. I mean, yung hair mismo, kahit na hindi siya mukhang perfect, yung pagkakalagay mo ng kilay, okay lang kasi yung hair mo, parang matatakpan yung pinaka-line. Sana nagigets nyo guys yung pinaka-outline. Syempre yung clear, di ko na sinwatch, no? Naglolokohan ba tayo dito? Hello everyone! Welcome back sa ating channel. I know, wala akong kilay kasi ang i-review natin ngayon ay yung bagong products ng Issy & Co. Alam nyo ba, Issy & Co pala, kasi naalala ko, meron ako nakilala sa isang event. I'm not sure if marketing manager nila or something. Nagpakilala siya, sabi niya, "Hi, I'm from Issy & Co." Tapos sabi ko, Issy & what? Issy & Co. Issy & Company! So, mali pala ako. Issy & Co pala siya. So, yun. O, diba? At least ngayon natututunan ko na yung tamang pronunciation. Although, you can also say Issy & Company kasi yun naman talaga ang ibig sabihin ng Co. Issy & Co. Issy & Company. Hashtag Beauty Made Easy. Pinadala nila ako ng PR package and nag-DM sila actually kung pwede sila magpadala dahil meron nga silang bagong products. And of course, syempre, bilang ako ang inyong guinea pig ng YouTube, ako ang taga-test out, lalo na sa kilay. Kasi, to be honest, medyo picky ako sa brow products kasi marami akong gusto sa aking brow products. Kasi, unang-una kailangan compatible siya sa aking oily kilay dahil yung kilay ko ang bilis kumintab. So, okay naman yung creamy sa akin pero not too creamy. So, ayan, sinasabi ko na yung mga preferences ko pagdating sa kilay. Ayoko rin ng sobrang matte kasi tendency niyan matigas, mahirap kumulay sa kilay. So, dapat may tamang timpla ng creaminess and pagka-matte. Also, yung shades, ayan, syempre, kailangan maganda yung mga shades nila para marami tayong pagpipilian. Pero right now, buti na lang, may black na yung aking hair, so hindi na ako masyadong mahihirapan pagdating doon. Meron tayo ditong brow pencil, brow refiner. Can I just say, yung PR kit nila is, natutuwa ako sa PR kit nila. Kasi alam niyo yung, alinising nan. Ang girly-girly, tapos nandito yung products, hindi siya yung nakakalat doon, nahalukain mo pa. And, ito siguro yung pinaka napapawawa ko sa PR package nila, ha? Every time, merong ganito. Nung last time, merong magazine. Ngayon, merong ganito. Alam niyo, ma-excite ka sa pag-a-apply kasi alam nyo, nag-pictorial silang ganyan and pinakita kung paano. Meron din ditong step-by-step on how to use your brow kit. And then, ito yung photos ng products, yung swatches. Meron din pala dito instructions. 'Di ba? Pag tinignan mo ganyan, alam mo yung itong brand na to, hindi siya basta-basta. Alam mo yung talagang ibang level ng preparedness. Ang Instagram nila is Issy & Company. Facebook also, Issy & Company. Available sila sa Shopee. I'm not sure kung sa Lazada available sila, but Beauty MNL. Ayun, kahit yung Beauty MNL, Beauty Manila, hindi ko alam kung paano tamang pronunciation, basta para sa akin, Beauty MNL. May bago silang shade ng multi-use crayon. Alam niyo ba, ang favorite ko na sa kanila is yung Winery. Winery, best red lipstick for me yun. Okay, doon na tayo sa ating brows. Buksan na natin yung package. Alam niyo, ang ganda ng packaging nila. Very simple, walang masyadong kaek-ekan. Tsaka gray. Alam niyo naman, love ko gray. And then, ito naman, yung brow refiner. I think this one is yung mascara, kung hindi ako nagkakamali. Yan, I think so. Yan yung brow mascara. And then, lastly, we have yung bago nilang shade ng multi-use crayon, which is skinny dipping. Pag tinitingnan ko yung packaging nila, parang alam niyo, nasa isip ko, parang 500 plus yung itsura niya. Alam niyo yung pinag-isipan, social, minimalist. Okay, simulan natin sa brow pencil. Meron akong 3 shades dito. We have ash, brown, and ash brown. Okay, unahin natin si ash. Ang price ng brow pencil nila is 299 pesos. Ang cute ng brush. Oh, ang cute, diba? Oh, very nice. Naalala ko yung nireview ko kung ganito before. Paddle brush ba tawag? Okay, pero hindi ako sure kung mag-work sa akin kasi hindi ako pala gamit ng ganyan. Retractable eyebrow pencil that can deliver full and defined brows. So, meron siyang slim angled tip. Oh, okay. Angled yung dulo and it's slim daw. So, this is Ash. Oh, okay. Medyo dark si Ash. Ayan. Medyo nakakatakot si Ash. Parang sobrang dark niya. Diba? Parang ito yung pinaka-dark na nakita akong shade ng eyebrow pencil. Promise. Wala pa akong natatry na ganyan. Parang malauling, ganon.
Okay, ito naman is brown. Ito si brown. Okay, ayan si brown. Kung hindi pa black yung aking hair, ito yung gagamitin ko si brown. Last one actually is ash brown. Kahit sa box, so may instructions on how to use it. So, ito si ash brown. Alright, mas light si ash brown kesa kay brown. So, si brown yung gagamitin ko definitely. Hindi ko gagamitin si ash. Sobrang dark niyan sa akin. Kahit na black yung aking hair, parang medyo, magmumukha akong mataray niyan for sure. Si brown yung gagamitin ko. Next week ko kasi si ash brown yung gagamitin ko. Pero, anyway, i-outline ko muna siya sa ilalim. Okay, madali naman siyang kumulay. Ayan, okay. And then, i-outline ko sa taas din. May mga brow products, guys, ha, na sa una, parang hindi siya kumukulay. Ang gagawin niyo is kailangan siyang ma-warm up, eh. So, kailangan niyo talaga i-swatch para mag-register sa skin yung color niya. Okay, so ngayon, wala akong masabing kakaiba sa kanya. It looks nice. Madaling ikulay, madaling i-line. Malinis. Malinis akong magkilay ngayon. Bakit? Anong meron? Siguro ang sa akin lang is, it's not that slim. Kasi sabi nila slim daw. Diba? Sabi, slim. Tama ba ako? Slim angled tip. So, para sa akin, hindi to ganun ka-slim. Meron pa akong na-try na mas slim pa sa kanya. Medyo mataba pa to sa akin. Oh, kung makataba ka, slim ka, girl. I mean, yung... Guess nyo na yan. Okay, gamitin na natin yung brush. Actually, excited ako dito kasi hindi talaga ako pala gamit ng ganito. Pero let's see. Oh, in fairness ha, ayun pala ang purpose nitong ganitong brush. Mas precise yung pagkaka-brush ko dun sa dulo kesa sa spoolie. Usually kasi sa spoolie, ganyan-ganyan lang ako eh. Ito mas precise siya. Okay siya sa akin. Wala akong masabing, yeah, it looks nice naman. Pero dahil kaka-brush ko, parang nawala na yung kulay. Let's add more. Okay. Wala akong masabi. Okay lang siya. Right now. Kahit yung kulay niya, yung the way siya magpakita sa skin, yung pinaka-color mismo, okay din. Okay, so i-apply ko na yung sa kabilang side. Medyo nag-struggle ako dun sa brush. Ulitin ko guys ha, hindi ako sanay gumamit ng ganito. So, sanayan lang. Sanay kasi ako sa spoolie. It works naman. It works naman. Yun nga lang kailangan sa edges, kailangan precise na precise ka. Dahil nga yung brush niya, ganun talaga. So, kailangan maganda yung pagkaka-brush out mo sa dulo. Kundi, mamumove yung product na in-outline mo sa kilay mo. Maaari siyang lumagpas. Unlike sa spoolie kasi parang ang binabrush mo kasi dito is yung hair. So, yung hair mismo, kahit na hindi siya mukhang perfect, yung pagkakalagay mo ng kilay, okay lang kasi yung hair mo, parang matatakpan yung pinaka-line. Sana nagigets nyo guys yung ibig ko sabihin, yung pinaka-outline. So, it looks natural pa rin. But, if you use this, parang kailangan plakadong-plakado yung pagkakagawa mo sa kilay mo. Iba yung pagsuklay niya sa buhok sa kilay, unlike sa ginagawa ng spoolie. Gets nyo ba? Ito kasi parang mukhang natural lang pag ginulon yung ganyan. Ito hindi nyo pwedeng gawin yun. Kasi may tendency yung product, makalat nyo sa ibang areas ng kilay dahil ito, talagang ibabrush na yung kilay as well as yung product na nasa skin. So, ayun, sana nagets nyo. Medyo mahirap siya i-explain for me, pero sana nagets nyo yun, ha? Okay, so wala akong problema sa pinaka-product. Wala akong problema sa color, sa shade, sa application. Madali lang siyang i-apply. Yung brush lang siguro dahil hindi ako sanay. Yun lang talaga. Okay? So, let's move on sa brow refiner. Meron tayong 3 shades dito. Ganun din. I know! We have ash, brown, and clear. Okay. Tingnan natin si clear. Ay, malamang si clear is clear talaga siya. Pero hindi kasi ako madalas gumagamit ng clear. But, alam niyo, inisip ko, parang okay yung clear dito sa part na to. Para lang tumayo yung aking dito. Tingnan natin kung pwede siyang pamalit dun sa brow soap. Ito kasi yung ginagamit ko yung brow soap. Pero, naka-seal siya. Naka-plastic. Ganito yung itsura niya. Ito yung castor oil. May castor oil, girl! Oh, gulat ako. Kasi yung castor oil, eto, pwede mong gamitin to sa brows. Pwede mo rin siyang gamitin sa pilik mata mo. Magkano to? 349 peso. Oh, diba? Meron ka ng brow gel. Meron ka pang castor oil. That's nice. Okay, try ko siya dito, guys, ha? Para tumayo yung... Hindi ko na to sa swatch. Syempre, clear to eh. Hindi naman to makikita. Para lang tumayo yung ating kilay dyan. Para kunwari makapal yung kilay. Kasi yung ngayon, parang feathery brows. Pero not too much. Yung sakto lang. Yung mga ganyan. Yan, okay na sa akin yan. Let's swatch si ash tsaka si brown. Meron din siyang castor oil.
lahat ha, merong castor oil. Ito yung castor oil mo and andito yung brow gel mo sa kabila. So, ito si brown. Okay, ayan si brown. And then this is ash. Ayan si ash. Brown and ash. Syempre yung clear, di ko na sinwatch, no? Naglolokohan ba tayo dito? Feeling ko si ash yung gagamitin ko. Let's try ha. Let's try. Gusto ko yung brush niya or yung spoolie. Maliit lang siya. Nag-a-add ba siya ng color? Yes. Nag-a-add siya ng color dun sa brows. Sa mismong kilay. Sa mismong buhok ng kilay. Okay. Okay. Sa ngayon, wala pa akong masabi, guys. Nagmukhang, what do you think? Ano sa tingin nyo? Sa akin, okay. Parang, yeah, yan na, pang-apat na layer na to. Hindi naman siya nagka-clump-clump. Yung ganda ng formula niya. Hindi tumitigas yung brows. Alam niyo yun? Oh, malinis pa rin tingnan. Hindi siya nagka-clump kahit na nakailang layer ka ng apply. And maganda yung brush niya kasi hindi siya dumidikit doon sa skin. Kaya maganda yung brush niya para sa akin. And hindi siya nagka-clump-clump. Though, usually, ang problema ko sa brow mascara is yung after a while, pag tumigas na siya, pag medyo, you know, parang kumakapit yung mga alikabok sa paligid sa kilay ko. So, ayan, tingnan niyo mabuti yung aking kilay for now. So, mamaya papakita ko sa inyo, mag-update ako kung ano itsura niya for later. Okay, maganda yung merong castor oil guys. Natutuwa ako doon. Very convenient, 'di ba? May castor oil kayo, which you can use sa araw bago ka umalis. And then, before ka matulog, apply ka ng castor oil para sa brows mo para mas kumapal. Yun ang benefit sa castor oil. Nakakapagpa-kapal or, tama ba? Promotes hair growth nga ba? Or pinapahaba niya yung lashes, yung kilay. Okay, so last na tayo. Ito yung multi-use crayon nila. Which is, ang price nito, 399 pesos. Itong skinny dipping. Tama ba? Bagong shade to. Para hindi ko maalala na nag-swatch ako ng ganito. Multi-use crayon to ha. Pwede nyong gamitin sa cheeks. Gawin nga natin. Ito yung swatch niya. Uy, nice. Yung kulay. Ganda. Okay, lagay muna natin siya sa lids. Diba kahit na nag-mascara na ako. Kunti lang ilalagay ko. Gusto ko lang siyang makita. Ay! Once na nag-powder ka, para hindi siya ganun ka blendable. Medyo mahirap siya i-blend. Kasi may powder na ako eh. Yun lang. Warning guys ha. Kung maglalagay kayo sa eyelids, make sure na walang powder dyan. Kasi medyo mahirap siyang i-blend. Okay. So, ayan siya sa eyelids. Let's try sa lips. Linisin ko lang yung aking lips, no? Maganda yung shade niya. 'Di ba? See? Okay, how it feels sa lips. You will feel something, definitely. Ganun pa rin naman kung ano yung na-feel ko before. Ganun talaga siya. Pero hindi siya dry. Alam niyo yung, it looks matte, pero hindi dry. Alam niyo yung dry na matte. Carry naman siya. Parang moisturizing siya sa ngayon, ha. But, kasama to sa update ko later. Kahit na na-review ko na to. Kasi gusto ko rin ipakita sa inyo. Kasi mamaya, nagbago ng formula. You never know. Kasi may mga ganyan, diba? Once na mag-release ng bagong shade, parang iba na. Pwedeng in a good way. Pwedeng in a bad way. Mamaya, update ko kayo. So, tapos na yung ating makeup for now. Hindi na ako naglagay sa cheeks, ha. Kasi, nakita ko na parang hindi siya maganda nung in-apply ko sa lids. Kasi, meron na akong, syempre, meron na akong powder. So, hindi ko na pahirapan yung sarili ko. Pero, ayan, you can use this. Except, kapag nakapag-powder ka na. So, mahirap siya i-blend pag nag-powder ka na. Okay, take note. So, ngayon, ayan na yung ating itsura. Wala akong problema. It looks nice. Right now, yung lips is, I'm digging this shade. Gusto ko siya. Parang meron akong skinny dipping before. Hindi ko maalala kung anong brand yung may skinny dipping. Anyway, so, babalik ako mamaya siguro for my final thoughts na lang kung nagustuhan ko ba tong mga to. Pero sa ngayon ha, okay siya sa akin. Nakalimutan ko i-mention, just in case hindi niyo napanood yung video ko before, yung multi-use crayon guys is transfer proof. Alam niyo, naalala ko sa kanya, alam niyo yung minaw? Di ba ganun siya, crayon, pero transfer proof. Alam niyo, nakakagulat. But anyway, guys, I'm sorry. Inabot na kami na alas 5 ng madaling araw. Dumalaw kasi mga high school friends ko, kaya hindi ako nakapag-update. But anyway, I just wanna say my final thoughts. And medyo nervoso na ako. Tingnan nyo! Naghugas pa ako ng pinggan nilagay na yan. So, understandable. Kaya ganyan na yung aking mata dahil I'm so tired and I'm sleepy. Tingnan nyo naman kung gaano katibay itong pangkilay na to. Kanina pa yan. As in, kinakayod ko yan kanina pa. Ay, matanggal.
And my brows looks the same, di ba? Ilang oras na yun, my goodness. Lagpas na tayo ng 12 oras. Naloka ako. Wala akong hindi nagustuhan. So, still, my final thought, it's a must try. Kasi nagustuhan ko siya. And gagamitin ko siya ulit. As in, hello, tingnan nyo naman. Tapos wala pang blotting na naganap yan sa aking face, ha? Wow, napawaw ako. And for its price na $399. And then, mas mura yung pencil, I can't remember. Pero anyway, pinakita ko naman kanina. So, para sa akin, it's a thumbs up. Pasensya na kayo. Sobrang maikli na lang tong update natin. But, ayun, thumbs up sa akin. Congratulations, Issy and Co. I love it. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Kung na-enjoy niyo tong video, don't forget to thumbs up and I will see you again on my next one. Good night!